Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Lani, isa sa madami ninyong tagapakinig dito sa Valenzuela. Alam niyo, akala ko po talaga magiging silent listener lang ako forever. Hindi po pala. Napagdesisyonan ko pong sumulat sa inyo kasi wala po ako mapagsabihan ng problema ko. At sana naman po ay mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi, first love ko po si June. Teenagers pa lang po kami, mahal na mahal namin ang isa't isa. Kaya lang po, dahil madami pang bagay ang dapat unahin, nagkahiwalay po kami. Pagdating po ng college, magkaiba pa kami ng school na pinasukan kaya hindi na kami nagkita. Matapos po ang 2 dekada, muling nag-cruise ang mga landas namin. Pareho na kaming may asawa at mga anak. Maayos naman ang estado ng mga pamilya namin at pareho kaming komportable sa buhay. Hindi nabura ng mahabang panahon ang naudlot naming pagmamahalan. Ayan na. Sinasabi ko na nga ba. Itinuloy namin! Nako! Palihim kaming nagkita! Aragoy! Aaminin ko, ibang saya ang dulot ng relasyon namin. Ayan na nga. Itinuloy ang naudlot. Nicole and Diego, halos 1 dekada na kaming ganito. Oh my gosh! Hala, may kapalit na si Satanas. Charot! Natatakot po ako na baka kapag nahuli kami, masira ang mga pamilya namin. Ha? Ngayon mo lang naisip yan? After 10 years? Naku! Ayan na yung pamo! Ayaw naming masaktan yung mga asawa namin. Talaga ba? Pero hindi naman namin kayang malayo sa isa't isa. Nahihirapan po ako sa sitwasyon ko ngayon. Ano po kaya ang gagawin ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig. Lani. Lana. Pinasabi ko sa'yo pag nag-rapture today. Iwan ka. Iwan kayong dalawa. At least malaya na kayo. Charang! Diba? Una sa lahat, alam mo naman talaga ang dapat mong gawin. Hindi mo na kailangang sabihin na natatakot kang masaktan yung mga asawa ninyo dahil it's a given. Yeah. Diba? You are selfish. Ang selfish ninyong dalawa. Kaligayahan nyo lang iniisip ninyo. Hindi nyo na inisip yung mga pamilya ninyo. Ano? Dahil naudlot, kailangan magbalikan. Kaya nga, ito yung isa sa mga example, Jegs, na para sa akin, exes can never be friends. Yan yung isa sa mga siguro kasi jowa dik ka nga. Oo nga, kasi diba? siguro kasi adik ako sa jowa. Although wala pa naman ako nakita na ex ko in the past na talagang nagkaroon kami ng yung as in like literal na ex yung mga ano lang, meron, di ba? Ano? Sige. Yung mga wala lang. Pero ibig sabihin yung ex talaga na like nakarelasyon mo ng matagal, ganyan. Hindi ko pa sila ulit nakita. Wala pa. Na siguro ayaw na lang pakita kasi yung iba kinuha na. May isang kinuha na. Hindi ko sure yung mga iba kung kinuha na din sila, di ba? Pero ibig sabihin, hindi nagkaroon ng chance. Pero alam ko lang talaga na nagkaroon ng chance na magkakitaan,
it should be a simple hi, hello, goodbye. Tama. Ganun. Kasi mahirap yung mga magbalik ang mga alaala eh. Yung kapag ka nag-reminisce na, tas may mga, ay nako, mahirap kasi talaga. Katulad na nangyari dito kay Lani at kay June. It's wrong, really. Kasi may mga sarili-sarili na kayong mga pamilya. And oh my gosh, 10 years na ang nakalipas, manhid na kayo sa kasalanan. Correct. Yun yung medyo Kota na. medyo kota na talaga, promise. Kapain nyo nga yung ulo niya. Asan yung sungay? Nakakaloka, di ba? But, yung fact lang na sumulat ka, isa rin namang indikasyon na maybe it's not yet too late. Diba? Na maybe pwede pa talagang magbago. At ang pagbabago na sinasabi namin na iiwan ninyo ang isa't isa, ha? Ayan. Hindi yung iiwan ninyo yung pamilya ninyo. Ewan ko lang. Pero ito, pwede din, ewan. Ito, Lani, kaklaruhin lang namin na dito sa mga binibigay naming opinion is we are condemning the sin. Not the sinner. Not the sinner, hindi ikaw. Okay, fine. Yung ginagawa mong Okay, kasalanan. fine. Yung sinabi kong may kapalit na Satanas, joke lang yun. It's a joke! Joke lang po, syempre, hirit lang yun para nakakatawa, ganyan, di ba? Kasi kita mo kung namumuhay ka sa kasalanan, hindi ka talaga matatahimik. Tingnan mo, Wala kang peace of mind. Hindi ka at peace, di ba? Tingnan mo, maski yung pagiging silent listener mo, hindi na rin na tumagal, 'di ba? Kasi yung mismong isip at puso mo naguguluhan, 'di ba? At dito Ganun ka matakot, talaga. may mga anak ka. Sinasabi talaga sa Bible, yan talaga laging nasa isip ko na yung kung may ginawang kasalanan, ang mananagot yung anak mo, the entire Yun na family, nga. hanggang sa ika-4 na henerasyon. Yun na nga. Imagine mo, wala ka na dito, nagbabayad pa yung mga naiwan dito. Diba? May ganun daw kasi talaga. But again, it's not too late. Oo, hindi pa rin naman talaga too late. Kaya wag nang patagalin ang matagal ng kasalanan, 'di ba? Wag nang abutin pa ng isa pang taon kasi ang ending dito baka dumating na yung panahon na manhid ka na it has become na normalize na yung kasalanan, 'di ba? Na lagi mo na lang siyang ginagawa. Palibhasa normal na sa 'di ba? Kaya wag na please. Ang importante issue may nag-message kasi sa akin Pinailala niya kasi na sa March 30, Mang Inasal National Halo-Halo Blowout daw. Okay. So ang pwede niyong gawin, Lani and June, buhusan niyo yung sarili ninyo ng halo-halo para matanggal yung magising sa katotohanan. Una, pangalawa, malamigan yung nagiinit nyong mga damdamin. Kasi discounted 39 pesos extra creamy halo-halo this weekend. Sakto pala yan. Pwedeng mabuhos sa katawan, di ba? Pero mas maganda kainin niyo para habang nag-uusap kayo nang mahimasmasan. Di ba? At masabing tama na, enough is enough. Hindi na to fair para sa mga asawa natin at higit sa lahat sa mga anak natin na alam mo yung nakakalungkot dito, yung what if ang tingin sa'yo talagang you're the best father or you're the best mother. Yung isipin mo na lang yung magiging effect nito kapag ka nalaman nila. Masasabi ko bang maswerte in a way? Hindi pa kayo nahuhuli, di ba? Pero hanggang kailan? Hindi na dun sa fact na mahuhuli. Yung it's wrong. Mali siya talaga. 'Di ba? Makasalanan kami pero masasabi kong makasalanan din talaga yung ginawa mo, friend. Well, kung tatanungin ka kagaya ng kung mamamatay ka ngayon, sa tingin mo saan ka mapupunta? Ayun na nga. Hindi, basta. Condemn the sin, not the sinner. Pero again, sinasabi namin, it's not too late na yun na nga na yan. may pagganitong pakonsensya after 10 years. So, ito yung providence. Ito yung wag mong i-neglect itong biglang nagparamdam yung ray of hope ni God na pwede pang it's a divine intervention. Intervention yan. Imagine mo susulat ka bigla na lang kasi talagang nabulabog ka nabagabag ka talaga Tama. O tandaan mo yung pinako dahil mag-Holy Week na nung pinako si Jesus Christ sa cross, yung isang kriminal humingi ng tawad hanggang sa hanggang sa huling hininga niya, hanggang diba? sa huli. At pinatawad siya. Kaya it's not too late. Yun yung sinasabi natin. It's not too late. So, lumabas ka na dyan kasi again, kung iniisip mo baka nasaktan mo na sila Nasaktan mo na sila. There will be consequence. Correct ka. Malaman mo man o hindi, malaman man ng mga partners niyo or mga pamilya o hindi, nasaktan na yan sila. Ang question dito is, kung halimbawa yung sinabi mo na biblically sinasabi na pwedeng
yung effect nitong Oo. kasalanan up to the next generation, papaano naman ito mapuputol? Yan. Well, again dahil nga patas, titingnan natin sa perspective na si God is patas talaga Ang consequence talaga mangyayari yan Even sa nangyari yan sa story din ni David na namatay din yung anak niya at mga anak niya nag-aaway-away. May ganun. Dahil Pero sa nandun pa rin siya kay Lord. correct. Dahil sa anong kasalanan ni David nun? Pinatay Kalimutan ko niya na yung kasi ibang David kasi naalala ko. May ex kasi akong David. Charot. Pinakialaman niya yung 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 asawa oo. nung si Bathsheba. Correct. Tapos pinapatay niya pa yung asawa nun para itago yung kasalanan niya kasi nabuntis niya yun Oo, si Bathsheba. Oo. Yan. Yan ang sinasabi natin. Pero yung consequence nandun pa rin. Pero kita mo, parang nandun pa rin siya kay nandun pa rin Lord. siya. So naman, hindi rin naman too late. God is just. Alam niya naman yung gagawin niya. Correct. At lahat naman tayo may ganyan na pagdadaanan, pagsubok, challenges na maaaring effect na mga ninuno natin. Maaaring ganun. But the Lord is just. Ano rin naniniwala ako na abundant din siya magbigay ng grasya. Oo, patas siya Correct. So may mga natatanggap man maaring balik sa atin dahil sa mga ginawa ng mga ninuno kung totoo ang generational curse na tinatawag, kung naniniwala ka dyan. 'Di ba? Pero totoo din naman ang generational blessings, 'di ba? And God is just. Basta sa madaling salita, itigil nyo na. Correct. Nang hindi na matamaan yung kahit na hindi na muna isipin yung ibang henerasyon kung hindi ka nag-iisip. Kayo na lang mismo, your immediate family. At saka ikaw mismo sa sarili mo na you can never have peace. Correct, 'di ba? Yung sa tuwing magtutunog yung cellphone mo. Anong pangalan ni June sa cellphone mo? Michelle, 'di ba? Para hindi pagdudahan. Kasi Jun talaga. correct, 'di ba sasabihin ng mister mo, nag-text na naman si Michelle, 'di ba? So, isipin mo, kasalanan talaga siya. Nadadagdagan siya na nagdadagdagan, sasabihin mo, ay oo nga, magkikita nga kami ni Michelle. Ito talaga si Michelle, kahit madaling araw mini-message ako. Tingnan mo, punong-puno ng kasinungalingan. You will always be in the dark. Oo. Sa buong buhay mo. Imaginein mo 'yon. Sa kadiliman ka. Ang pangit kaya, 'di ba? Lagi ka nasa dilim. Tsaka ang hirap ng sitwasyon ninyo Ibig sabihin siguro, Jegs, meron lang talagang ganon, yung thrill, yung excitement. Parang katulad nung yung isa kong kaibigan, sabi ko sa kanya, sumasakay ka ba sa mga roller coaster? Tapos sabi niya, naku hindi magbabayad ako para sumuka, wag na uy. Totoo naman. Totoo naman. Diba? So, my point is, yung ganyan na ginagawa ninyo, parang ganun din Papasok ka sa sitwasyon na thrilling, pero sa totoo lang, nakakasuka din siya. Correct. 'Di ba? Meron tayong ganun parang we want to, yung mga mahilig sumakay sa mga rides, 'di ba? Yung na mga extreme, they want it for the thrill of it Pero yung possibility na may hindi magandang mangyari, mahimatay ka along the way. Nandun talaga siya. Meron lang talagang ganyan na mahilig sa mga ganyang mga thrills. Itigil nyo na yan. Mag-roller coaster kayo ng walang seat belt. Ayan. Para tapos na. Para thrilling talaga. Thrill ba ka mo? Hindi, kasi yan yung hanap nila Thrills. The thrills, the enjoyment of not being found out, yung thrill na ng pagtatago, yung thrill ng hindi nalalaman, di ba? Yung thrill ng posibilidad na mahuli. Yes. May ganun O ang suggestion ko sa perya na susunod na pupuntahan mo, roller coaster na walang seatbelt. Di ba? Thrill ba ka mo? Ayan, push nyo yan. Push mo yan. Kasi parang papunta ka na din dun Di ba? Sa hindi maganda, sa madaling salita, hindi maganda yung patutunguhan mo dyan kapag lalo mo yung ipinagpatuloy. So, habang may liwanag kang nakita. Yan, ito na yun. Ito yung moment. Don't lose this. Kasi wag. definitely pag nag-close to, guys, sabi nga ni Nicole, magiging normal na sa'yo. Yung mawawala na yung konsensya mo, mawawala na yung habang may liwanag pa ng bumukas. Tama. Diba? Oo. Wag po nating lapit ka sa liwanag. Wag po nating i-normalize yung mga ganyang klase mga bagay. For example, napanood mo yung season 2 ng Squid Games? Oo, 'di ba meron dong part na yung binabaril yung sarili, ganyan. Ang nakakalungkot kasi dito, yung mga ganyang klaseng mga series, accessible kasi siya miski sa bata. So talagang ako lagi kapag kaganyan, kino-cover ko yung eyes ng mga anak ko or sinasabi ko, ilipat. Kasi I don't want them to think na normal lang yun. Tama. Pagka pala natetaranta na, normal lang palang barilin yung sarili. Naku, hindi po. So parang katulad ng pangangabit na dahil 10 taon mo nang ginagawa,
don't lose this ray of hope na sinasabing mali siya. Kasi kung hindi, dadating ka dun sa puntong ino-normalize mo na siya. We correct. don't want to normalize yung ganyang klaseng mga sins. Ayan. No! Talaga, Hindi talaga. Yung family mo talaga yung pinaka-apektado dyan. Hindi lang ikaw. Okay lang sana kung ikaw lang. Ayan. Pero hindi, apektado yung buong pamilya eh. Ay, nakakaloka ka naman, Lani. Kaya mo yan kaya mo pigilan yan. Again, Lani, hindi aksidente to na sumulat ka sa Bornay. At hindi aksidente na Oo. kung kailan ka sumulat sa amin, bagong tao na si Diego. Kasi kung masamang tao ba ako, hindi okay lang yan. Correct. Alam mo ba si Diego dati sabi niya talaga, dapat live-in lang para malaman natin kung wala talaga siya yung parang sanctity of marriage. Wala siyang ganun. Ganun ang perspective Ganun ang ko perspective dati. niya dati. Para syempre, kung di niya natin trip, pwede na nating iwan. Ganun siya mag-isip. Nung first time ko narinig yun, talagang naloka talaga ako kay Diego. Masamang tao na din ako nun pero parang feeling, masamang tao pa rin naman ako nun, pero parang feeling ko mas masama talaga si Jegs. So it's not a coincidence na this is the exact time na kung kailan mo naramdaman ito. Baka kung 10 years ago siya sumulat, hindi pa ganun yung advice sasabihin, natin. kakampihan pa kita. Pwede talaga. Ang baka pwedeng sabihin ni Diego dito, kung mahal mo naman talaga yung isa, di ka talaga manlalalaki. Di ba ganun yung iisipin na perspective ni Jegs. Ang perspective ko nun, because wala sa picture si God eh. Correct. It's So, me, ako lang eh. Pansarili. Para sa akin sarili, self-preservation, kung saan ako masaya, okay, kung saan beneficial sa akin, doon. Okay, Wala doon. kasi sa picture si God. Ayan, o, diba? So, may God na dito sa picture, Lani. Do not lose that. Yan. Huwag mong hintayin na mawala yun, Oo, ha? papunta na tayo sa Holy Week. Ayan. Saktong-sakto talaga. Nilay, perfect time. Oo. Ayusin mo. Ayan, matay si Jesus Christ para sa'yo. Umayos ka. Oras natin, 1:39. Ako bang kumikinang naulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!